laki ng damage na ginawa ni Dana. Pero actually, yan ang kailangan ko para sa laban ko. Yung ma-record si Dana sa mga masasama niyang ginagawa. Malapit nang lumabas yung approval ng citizenship ni Michael. I suggest na agapan ninyo. Hindi ako papayag. Dito lang si Michael. Sa akin. Bagay niya, paki-receive lang daw. Petition for the declaration of nullification of adoption. Talaga ng ulo nun ah. May result na ho ba? Galing na ba kayo ng bangko? Kailangan ko lang ho yan. Huwag mo akong kulitin. At pag nainis ako sa'yo, palayasin kita dito. Kung naghintay ka lang, gagawan ko ng paraan yun. We can settle this on our own. Pero wala ako ibang magagawa kundi ang lumaban. Pasensya na pero magkita-kita tayo lahat sa korte. Maaari mo bang sabihin sa hukumang ito ang pangalan ng nakabuntis sa'yo? David Chow. Nagkaroon ka ng relasyon sa sarili mong brother. Wala kaming relasyon. Wala kayong relasyon and yet nabuntis ka. No further question about the morality of Miss Gia Wong, Your Honor. When I was in a coma, my sister Gia and David Chow had an affair until nabuntis siya. Clearly, may panlolokong nangyari. That was not my line of question. But it's worth reiterating. May panlolokong nangyari. Niloko ako ni Gia. Manloloko ka, Gia, ever since. Pareha sila. Nung uncle niya na si Harry Estrella, magkasabat silang dalawa. Niloko din ako ni Harry Estrella. Inamin ng Tito Harry ko ang ginawa niya. Itinakas niya ang anak ko sa sunog. Binenta niya kay Lucy Wong sa halagang 5 million pesos. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth? Yes, I do. Mrs. Lucy Wong, totoo ba na binili mo ang anak ni Gia Wong kay Harry Estrella sa halagang 5 million? Walang katotohanan. Ang tagal ko nang naririnig yung paratang na yan eh. Pero wala naman sila maipakitang ebidensya. Ang hamon ko nga noon ay humarap sa akin si Harry. Pero hanggang ngayon, itong araw na to, wala pa rin siya. Naglayas ho ang Tito Harry ko. At hanggang ngayon, pinapahanap namin kung nasaan siya. Handa kami iharap siya dito sa korte para tumistigo. Para mapatunayan na wala talaga akong alam sa nangyari noon. May kaya naman ang pamilya ko. Kaya ko mag-ampon ng higit pa sa 100 bata. So bakit ako bibili at ipapaalaga ko sa sarili kong anak ang bunga ng pagtataksil ng sarili niyang kapatid at asawa? Ang tanga ko naman. Walang matinong babae ang magmamahal at mag-aalaga sa isang anak ng mister niya nagawa sa kataksilan. Naniniwala ako na merong kinalaman si Gia Wong sa pag-iwan nung sanggol na yun sa labas ng bahay namin. Siya na mismo nagsabi. Inamin na niya. She was broke at that time. And I believe, siguro naisipan niya, sige, iwan ko na lang doon para masubaybayan niya yung bata. And ngayong alam na niya na naging malapit na sa akin yung bata, na mahal ko yung bata, sabay ngayon iipitin niya ako. Iipitin ako ng manlolokong babae na yan. Gia, sabihin mo nga sa akin, magkano? Magkano gusto mo? Present and bring Harry Estrella in my court as soon as possible. Yes, Your Honor. But since he is in hiding, we respectfully request for more time to locate him, Your Honor. Inform my clerk of court for any update on this man. He's scheduled to take the witness stand. Next hearing, Mr. David Chow. It's a good first hearing, don't you think so, Attorney Samaniego? Yes. Yes. Matinik tong kliyente kong si Dana. Tingin ko nga kahit wala ako eh. Kaya niya na. Ang totoo, malakas ang laban mo, Dana. We managed to discredit Gia Wong.
Ang moral values niya, integridad, lahat naman siya hana because of the given circumstances. Pero is that enough? Gaano ka ba kakampante? Sa lahat ng kasong hinawakan ko, ni isa, wala pang natalo. Mauna na ako. I'll keep you posted for anything. Thank you. But still, we have to cover all bases. Kailangan nating manalo in all ways possible. Physically, emotionally, and financially. Dahil hanggat nakakalaban sila, there's still that teeny bit of chance that we can lose. I know. Anyway, kikilos na ako. I'll see you in the office, okay? Okay, I'll go ahead. Okay. Dana. Hello, Steven. Are you free tonight? Yeah. You wanna hang out? Tawagan ko si Tiffany. Oh, no. Tayong dalawa lang. I have a business proposal. Siyempre, ang ending, hinihintay pa rin ng judge si Harry para tumistigo. Kasi tinitingnan pa rin nila yung posibilidad na baka si Gia nga mismo ang nagdala o nagbigay ng baby sa poder natin. That is absurd. That's reality. Why don't you just help them para matapos na ang lahat ng ito? Help? Paano? Wait, are you insinuating that... Wala akong ebidensya, pero meron akong mga glaring possibilities na hindi ko kaya magbulag-bulagan. Ewan ko, hindi ko alam, pero kayo lang may motibo at intensyon para pekein ang unang fake result. Ouch! Konting preno naman, Adam. Kung wala kayong ebidensya, malinis ako. I know. Pero hindi ko alam kung hanggang kailan mo kayang makonsensya ang lahat ng ito. Hello? Lucy Wong, Who is this? may pruweba ako na nagbayad ka noon ng 5 milyon kay Harry Estrella. Lucy, are you okay? Okay ka ba? Pagkatapos akong pagbintangan ng sarili kong asawa? Of course not, I'm not okay! Gia, nakontak mo na? Hindi, May. Ang dami ko ng messages na pinadala. Hindi niya pa rin ako sinasagot. Tinatawagan ko, wala pa rin. Hindi kaya nagpalit ng number yung walang yang yun? Baka nawawala na yung cellphone. Saan kaya tumitira ngayon si Harry? Baka mamaya palaboy na sa kalsada yun. Ma, kailangan natin iharap si Tito Harry sa korte. Kung hindi wala tayong pruweba na biktima lang ako. Abogado na natin ang nagsabi na medyo tagilid ako dahil questionable yung pagkatao ko. Base sa pinalabas ng kalaban. Ma, si Tito Harry lang ang sagot. Kailangan natin siya mahanap sa lalong madaling panahon.
lalaki. Ang sabi, may ebidensya daw siya na binenta ni Harry sa akin yung bata na 5 million. Ano? Imposible yun! Closed account na yun! Matagal na! Huwag mong pansinin! Eh, paano kung na-photocopy pala ni Harry yung cheque nun? Dapat, una pa lang, tinampal na niya sa atin ang ebidensyang yan. Paano kung kaya lang niya nakita? Bakit hindi si Harry ang tumawag sa'yo? Wala yan! Naku, hindi pwedeng baliwalain yan. Eh, paano kung ano man ang abutin ko, ano man yan, umabot sa korte? Matitiin ako. At siguradong ititimanda ako ng mag-inang yan, lalo na to si Gia. Si Gia, tapang-tapang na ngayon. Mananagot ako. Makukulong ako. Tayo. Makukulong tayo. We have to do something fast. Paano nga? Nako, for sure. Pera-pera lang yan eh. Extortion. Sigurado na konektado yung tumawag sa akin na lalaki kay Harry at sigurado rin alam niya kung nasan si Harry. Hanapin pa ba? Better na ngang wala si Harry. Walang testigo. Eh, dapat talaga hindi tumestigo si Harry. Dapat mawala na siya for good. Anong for good? Huwag mo sabihin... Ako, kamang tanga-tangahan. Alam ko. Hindi ko na sasabihin sa'yo. Alam ko, alam mo na. Naiintindihan mo yung gusto ko sabihin. Lucy? Kaya mo? Ganun talaga. Kailangan natin mamili kung sino matitirang malaya at buhay. Siya o tayo. Tayo? Siyempre tayo, Lucy. Magpapaalam nga pala ako. Babalik na muna kami ni Mama sa Singapore. Ano? Hindi pa pwede? Iiwanan mo ko sa ere? Huh? Lucy, nagkakasakit ang Mama. Kailangan namin... Joy, ano yan? Na? Anong ginagawa mo dito? Sir, kukunin ko lang po ang gamit ng anak ko. Meron na po kaming arrangement at pag-usapan ni Dana. Anong arrangement? Wala kang dadaling gamit ni Michael. Sir Adam, nakapag-desisyon na po kami. Susunduin ko mamaya si Michael sa school at sa akin muna ang anak ko. Hindi mo ba ako narinig? Balik mo ang gamit! Balik mo! Teka, sandali. Papa. Ano itong pinagsasabing kalukuhan itong lalaking to? Anong arrangement? Tell me. 2 weeks si Michael sa kanya, 2 weeks naman sa akin. No! Di pwede. Sir, pwede. Pwedeng-pwede. Lalo nang naalam na nating lahat na anak ko si Michael. Kahit kung magkagulo pa tayo paglalabang o karapatan ko. Ba ako? Sir Adam, nagsasabi lang naman po ako ng totoo. Hindi ko naman inaagaw o nilalayo sa inyo si Michael. Gusto ko lang tuparin yung responsibilidad at obligasyon ko bilang ama. Huwag salita. Bulok naman ang pagkalalaki at pagkatao mo. Kaya ako po nililinis at bumabawi bilang ama. Wala kang dadaling gamit ang apo ko, okay? Adam. Adam. Sir, I'm sorry. Pero susunduin ko pa rin si Michael. My son. My time. Talagang lalaking to, ha? Umalis ka na. Umalis ka na! Wala na magpapapasok sa loob ng bakurang ko. Hayop na lalaking yan. Intindihan niyo? Hello, Summer. Itong quote for marble and granite supplies, masyado mahal. Kawawa naman yung kliyente natin. Baka pwede mong hanapan na mas mura.
Mas mababang presyo. O sige, antayin ko yung update mo ha. Salamat. Hello, Ma. September 27 pala ngayon. Birthday na ni Michael. Oo nga. Tatawagan pa lang kita. Nag-alarm nga sa akin. Dati-rate, magpapamisa na tayo nito para kay Janyo. Gusto ko sana siya makasama, Ma. Gusto kong i-treat man lang ang anak ko. Pero alam ko malabo na yun dahil kahit lapitan ko siya, sigurado akong hindi sila papayag dahil sa sinampa kong kaso. Anak, bakit hindi mo kaya kausapin ang papa mo? Baka magawa niya ng paraan. Ma, galit ang papa sa ginawa ko, hindi ba? Kay David kaya? Ayoko na makadagdag pa sa pinagtatalunan nila ni Archie. Ma, sana manalo ako sa kaso. Kapag mangyari yun, kahit araw-araw mag-celebrate tayo ng birthday ni Michael, mabawi ko man lang yung mga panahong nawala sa amin. I had to give in to David's demands. Nagbanta kasi siya na sasabihin daw niya kay Michael ang totoo na hindi daw akong tunay na ina. Ay, ano naman ngayon kung malaman ni Michael? Kailan ka pa nasindak sa mga banta ni David? Sa period na na kay David si Michael, siguradong makikita si Gia at si Michael. I know. At hindi ka nababother? Yun nga yung inaabangan ko, na magkita silang dalawa. I mean, I can use that against Gia in court. Imagine. Ipapakita sa court si Gia at saka si David magkasama. My husband and my own sister having an affair again. Poor Dana. Ako na naman yung biktima. Poor Dana, dapat sa kanya mapunta yung bata. Imagine, Ma. Nasa kanya na nga yung asawa, pati ba naman yung anak? Good. All the while, I thought, nagpapakatanga ka na naman dahil sa pagmamahal mo kay David. Never again. This is a new chapter in my life, and I'm calling it When Love Turns to Hate. You inspire me, you know? Parang malapit na rin ako dumating sa chapter na yan sa ama mo. When love turns to hate. Malapit na rin ako masuklam dyan sa ama mong si Adam. Ang bihira naman sila, maliit na bagay. Palibhasa, pinapairal nila yung power nila over people and things. Eh, mas madali naman at simple kung magbigayan na lang, di ba? Kaso ma'am, hindi sila ganun eh. And they have their reasons. Hayaan na natin. Ang importante, makakasama natin si Michael regular. Oo nga, 14 days a month, masaya tayo. Paano mo yan ipaparating sa bata? Dadalhin mo na naman sa eskwela. Baka mamaya may makakita sa inyo ni David, mabigyan ng mali siya. Anak, ikakatagilid mo yan sa kaso. Ma, dadalhin ko to kila Papa. Iiwan ko dun sa guard o di kaya kay Manang Andeng. Basta makarating lang kay Michael. Oh, masasayang lang dahil sigurado itatapon niya ni Dana. Ma, birthday ng bata. Siyempre masaya yun kapag nakakatanggap ng regalo. Okay lang yun. Basta alam ko na naipahatid ko yung pagmamahal ko. Kung sa bagay. Alam mo si Michael, mahilig din sa sinigang yan, ha? Ipagluluto ko, dalin mo rin, anak, ha? Si Michael o si Papa? Baka itapon lang yun, Ma. Sayang yung pagkain.
Gia, kahit konti lang. Kung itatapon nila, bahala sila. Basta ang importante na ipahatid ko ang pagmamahal ko sa bata. Para kay Michael o para kay Papa yung sinigang? Gia! Ano ba naman yung pinagsasasabi mo? Siyempre, para kay Michael. Bawal magsinungaling. You are under oath. Anak naman, siyempre nga, para kay Michael talaga. Pero malay mo, makahigop ng kahit konting sabaw ang ama mo. Sabi ko na nga ba sa kabila ng masasakit na nangyari, mahal mo pa rin talaga ang Papa. Magagalit ako, masasaktan. Ilang beses, anak, halos isumpa ko na ang ama mo sa mga desisyon niya na akala mo siya ang saligang batas. Pero ayaw mawala Hindi talaga mawala. True love? Wrong love. Maling-mali, anak. At hanggang ngayon, pinapahirapan ako. At ito naman ay para sa one great love ko, now and forever. Alam mo, anak, napakaswerte ni Michael sa pagmamahal na kaya mong ibigay sa kanya. Sana talaga manalo ka. Sana makuha mo ang anak mo. Kuya, andyan ho ba si Michael? Pwede ho bang pakibigay na lang po ito sa kanya? Ay, ma'am, wala ho dito yung bata. Hindi ho dito umuwi. Ho? Nasaan? Walang magiging malaya. Simula ngayong Lunes. They are on their way to bankruptcy. Walang kaalam-alam ang RJ&E. May kinalaman ka dito? Goodbye, RJ&E. Goodbye. Hahayaan na lang natin na malugi ang kumpanya. Hindi natin dapat gawin yun. Ang dapat natin gawin, hanapin natin kung sinong may gawa nito sa atin. Poor Gia. Literally, poor Gia. Lahat ng binuo ni Gia, unti-unti nang mawawala. Tutulungan ko kayo sa problema ninyo sa kumpanya. I-atras mo ang kasong sa korte. Hindi ko magagawang bitiwan ng anak ko para lang masalba ang kumpanya. Love Thy Woman.